Ay, sorry. Alawak. Pumasok ka namin sa daming tao, no? Pag pumasok ka, yabang mo naman. Hiningi na. Dalawang ba? Hindi ka ba nakarating dito? Dating bigas ito yun, no? Yang number 3. Wala na. Dati, buhangin. Kaya nga, pag nagsapatos ka rito, Yes, mga binata, apple. 17, Bukal ng Pino, apple 17. Ay 27. Okay na sa Pinaso. Posisyon 31. Posisyon 2. may peryahan dito po sa Don Bosco, 51. Diba? Ilocana Matha TV. Subscribe to my YouTube channel. Ay 53. Meron. Maputik, grabe. Meron price. Meron. Yeah, pero maputik, pero 56. At Doon tayo sa Bantaton po. posisyon 9. Yung malinaw. 71. Parang 71 sa ako. 68 na ang bola. 68 ang pagkita. Ito tayo natin sila ng mga pangatap. Sa mga bola. Sa mga bola. Ay siya ang dapat ang ating lahat. Ay ang bola na kita ng bola. Saan tayo? Doon? Doon sa may... Doon? Dito tayo.
Ilocana Math TV. Subscribe to my YouTube channel.